At kahit nabago na ng oras, ang puso may nabutas, ikaw pa rin sa susunod na habang buhay. Naimbag na aldaw tayo aming kakabsat. Adagamin ti nag-request nga may isang fans tayo. Ti imbaga nakikwa. Magana dyan ti comment. Pwede po ba na kumanta si Karen? Pwede ba daw akong kumanta? Sabi ni Ma'am Annabel de la Cruz, siya nga. Kazimit lang kini Ma'am Jenny Joy Dingle. Pa-request man Karen, agitara ka man ken agkanta. Nagmayat ngamin nga dinggin kin kitain ti babae nga gitara. So pagbigyak man ida kakabsat nabayag kumit nga kahit ko arami dinin kaso busy mit no daduma ti tao, so nga dadumak lang nga mag-aramat ti kwa gitara. Kumbaga ki no daduma no maborboring, so lang ti libangak nga talaga. So nga, pagbigyan tayo man da, ma'am. First time ko man kanta to yun. Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. At kahit nabago na ng oras, ang puso may nabutas, ikaw pa rin sa susunod